What's up mga tropa? Welcome ulit sa bagong video. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gawing 144Hz ang refresh rate setting sa Windows 10 para ma-maximize nyo ang monitor nyo na 144Hz. Napakadali lang na ito mga tropa, pero bago ang lahat, please share some love, hit that like button, subscribe, and hit the bell notification icon para naman matulungan nyo ang channel na ito na mag-grow. Alright, so click natin ang start button at i-click ang settings icon. So click system at hanapin ang Advanced Display Settings. Click natin to. And then magpo-pop up itong window na ito. So itong drop-down button na ito ay papakita niya ang mga available na monitors ng computer mo. So ako meron akong triple monitor, so ipapakita niya itong tatlong settings na to. So, depende ito sa computer setup mo. Kung meron kayong dalawang monitor, so dalawa ang lalabas dito sa settings na to. So kung merong isang monitor, then isa ang lalabas. So makikita nyo na ang current refresh rate niya ay 59Hz. Para mapalitan natin ito ay i-click natin sa Display Adapter Properties for Display 1. Then click natin yung tab na monitor. Tapos merong drop-down menu kung saan makikita natin ang refresh rate na naaayon sa ating monitor. Sa akin ay 144Hz. Then click Apply, magla-block ang screen ng konti. And then a confirmation window will pop up tulad nito. So, click Keep Changes. And then, ayan na. Napalitan na natin ang refresh rate na 144Hz. You can now enjoy your games in 144Hz. Pero keep in mind na kailangan nyo rin palitan ang refresh rate settings ng games into 144Hz. Maglalagay ako ng link below kung paano gawing 144Hz ang CSGO, which is ang game na lagi ko nilalaro ngayon. Sana nagustuhan nyo tong video na ito. Kung meron kayong mga katanungan, please feel free to leave a comment down below at susubukan ko sagutin ang mga tanong na ito. Ciao!